Welcome back po sa ating channel. Wala nang paligyo-ligyo pa. Balikan natin yung isang mama doon na excited mapalitan yung adjustable fuel regulator niya. Pumapak na kasi yung nakakapit ngayon sa kanya, kaya excited siyang mapalitan. Test drive na lang din tayo kasi binago na ni Doc yung rev cut ng ECU niya. Excited na umupak hanggang 9K. So ito yung kailangan mo na adapter para maikapit yung adjustable fuel rig. Adapter para sa hose mo. Pwede kayong bumili, pwede kayong mag-DIY. DIY nyo lang yung nyo, OEM nyo, putulin nyo. Ito branded to. Ganda pa. Balik na lang.
parking naman nga na. Nakalungtang mo, kituluan ko ito line dito sa buwan. Dito sa AC. Kasi nag-parking na mo sir, hindi mo siyang straight. Hindi pa mo siya technical straight. Hindi mo siyang nagisuon pa right o pa left before nang i-final straight. Na nakapaang na kuno. Hindi pa na siya, mga di. Kita ka rin, nakuha ba ito mo? Oo. At dyan nagtatapos ang isang episode natin. Nagtapos sa Abot Taengang Ngiti ni Mr. Avila na sasakalin soon. Kakasalin soon. Maraming salamat sa suporta mga kapatid. Sa mga hindi pa nag-subscribe, manatili muna kayo sa upuan nyo at i-click ang subscribe button. Click na rin po ng notification button para updated kayo sa mga new uploads ko. Hanggang sa muli mga kapatid. Sayonara.